Kay Diyos maray nagabi sa inyong amin mga taga San Buenaventura and sa amin na mga rengeg nagi-view niya na sa atin na program or na pamusong program ang Isyan Tadaw on Facebook. And of course, Kagawating, thank you for having me sa imong magayon na program. So, Kap Art, good evening man sa imo. Kaso nagtalikod na eleksyon, kaso Oktubre 30, bantugan na Barangay San Buena, baka sana didi sa buhi, maging sa Rinconada, probably sa Camarinesor, na usip-usipan, yung naging paaging nyo eleksyon didi. Na subuot, pinagsurug-surugan ni ka didi, ning mga dakong politika. Despite na non-partisan baga na barangay election, nakasurvive ka agluminaban ana sa imong pa-champion na kandidatura. Unong ginibo mo tanganing ma-prevent mo adi, uno ta pinagsurug-surugan ni ka, unos ana sa atraso mo sa kanda, una na ginibo mo niya ding bagay na adi. Kinsa kasalan da man gyud ako kasalan, kundi ninhuli ta ana politika sa barangay nagkakaagkumandayaday, kaya bagad yun nangyari. Pero ana ginibo ko lang, nakiusip lang ako sa mga botante, sa mga botante nin barangay na ana pitokar naman is issue lang, kinunwan na naginibuan ko, amo lang ipipresentar ko uli sa sakanda para i-consider uli ako bilang kandidato para punong barangay. Unong naging leksyon niya di sa mga taga Barangay San Buena and maging sa Banwaan na buhi? Siguro number one na leksyon is di po kita paka-rely primero sa sintabo. Kasi ang sintabo is madali sa naman magastos. Ang importante, ang serbisyo, ninasad na excuse me, ninasad na politicians o kandidato dapat mai-deliver mo kinunwa na gusto mo man mangyari orog na ang mga basic services na nagiasa ang community bilang isad na punong barangay. Despite of the fact na agungan kita mga nagisabing nagkakaper ang violation, uno file ka ning cases against didi o unong ginibo mo? Adto sa mga alleged violation, siguro ipinaubaya ko na lang sa community kaya nga ni arig na sana niya to. Di ko na pinagporso kinuno pa man ang mga kasalan, basta isa sa akin lang is maibuto lang ako nira, manggana, and nangyari man. Kaya pinaubaya ko na lang ito na as is sa atin ng mga otoridad orog na sa COMELEC. Adto ko nung mga nag-intervenir na mga estranghero na nagluog particularmente sa Marayag, ago kuno sira ginibong violation of election law na ana sa dabutante di na nakaboto. Una to talagang nangyari ato o nakaboto pa sira? Puro pati ko na to sa imo. Unong nangyari niya to? Actually, nakaboto sila dahil nagkaagkuagbay na assistance nag-assist yung COMELEC na pinag-ibahan through the Philippine National Police na makaboto sila, ma-exercise sa kanyang right of suffrage. Kapira yung lamang mo sa naging kalaban mo? Nalamangan ko yung 189 votes. Dako nga nito dahil na-expect ako at least mga 20 lang. Dahil nato sa mga nangyayari. Kaya actually bagad to lang yung prediction ko is less than 50 na boto. So, unong sabi niyo mga taga San Buena, tayo nga ta, despite of the fact na bagad to yung pwersang irinagsang sa imo, ikapamandaya-daya pinili nira? Actually, nagbunyi or nabigla man yung community. Siguro, ang mga pisabi nga na dapat maging mahinaon ka lang, makiusip lang. Dahil during our campaign sorties, isad sa mga kampanya naman is
maibuto lang. Di kami nag-iisip na sabi ko ang nasintabo is sa bulsa. Nga mi na di man madadara sa sintabo lang. Siyempre, ang serbisyo mo dapat amuan, gampanan mo bilang usad na opisyal ng barangay. Uno po, Kap, naka-asumir na ika, naka-reorganisar, naka-turnover na kanya itong mga transition records and ready na sa imong bagong administrasyon? Actually, kasuod nagkaagko kami turnover. Actually nga ni baka man turnover, kundi ako man lang pinag-turnoveran. Yung assessment team nitong local government, nagpunta na dito sa barangay para kita nyo itong mga properties and accountabilities namin na ako man lang nag-receive. Kaya at the same time, kasuod man, nag-gibo na kami ng inaugural session para magibo naman yung internal rules of procedure yung sanggunian and ma-elect yung amin na mga committee chairmanship and members yung sangguniang barangay. And at the same time, isinabay ko na yung pag-reappoint sa amin na mga sensitibong empleyado niya na sa atin na barangay. Si Saytabi Kap Art ang nagikomponir niya na sa imong sangguniang barangay nguwan, ag-una ng mga komitibang na-assign mo para sa kanda? Sa sanggunian, ang committee chairman niya na appropriation is Kagawad Maria Francia Moran. Sa Committee on Infra, Kagawad Luisito P. Paloma. Sa Committee on Gender and Development, Kagawad Marjon San Luis. Sa Committee on Health and Social Services, si Kagawad Tess Fabol. Sa Committee on Peace and Order and Public Safety, Kagawad Bini Painago. Sa Committee on Environment, si Kagawad Roger Monte. Committee on Education is, chairman is Kagawad Weng Rowena Weng Bon Guadanya. And sa atin na SK chairman, si Honorable Salvacion Z. Claveria, nagikumpune niya na chairmanship niya na Sports and Youth Development. Sa kita mo, Kapitan, ading mga bagong kagawad na nagikomponye niya sangguniang barangay, magsusuporta daw sa imong mga plano, programa at proyekto for the next 2 years? Actually, during our inaugural session, aman katugon-tugon ko, pakiusip ko na dapat para ma-achieve ta an excellence na lampasan tayo nakaagi naman na administrasyon na ma-achieve ta ulit ang seal of good local governance for barangay, dapat magkaasad lang. Kaya nakikiusip ako dito sa grupo na whatever man na committee chairmanship na kapit ninyo, dayaday tarabangan tadi dahil di ta kayakin magkasuway-suway kita. Kaya nakuray ko is peace and unity is equals progress. Pwede mo daw kaming matawan na, Kap, very briefly sana, niya itong mga major accomplishment mo for the past years na ika naging punong barangay niya na San Buena? Orgulyo naman is kaso kami makapasa. Number 1, kaso kami makapasa sa usad na assessment yung Department of the Local Government na nakapasa kami. Usad kami sa 24 barangay sa Region 5 na nakapasa sa Seal of Good Local Governance. Ikadua, na sustenance niya na sa amin na Orgulyong Sinarapan Festival. Ikatulo, Sustainable Livelihood Program na annually nagkakago kami mga development or nakukukong ayuda from outside sources na makatabang sa pangkabuhayan niya na sa amin na community. And at the same time,
um, pitaon naman ana mga ayuda kinuno pa man kaya amuan na mga major programs na gusto ko ipadagos pa man sa susunod na 2 taon. And siyempre, i-achieve pa naman ulit na makapasar sa Seal of Good Local Governance for Barangay. Usad sa naging issue sa Barangay Santa Elena, baka sana sa Barangay Santa Elena sa intero pang barangay, ading baka patas pantay-pantay na pag-distribuer niya ning ayuda. Maging sa national, local man, or sa probinsya, di sa imong barangay, paunuan na distribution mo niya na ayuda. Siguro, natural sa barangay na sa population na dakil, nagkakaagko-agbay na nauubon, pero di sa amin, maski arigyaan, ipakaray naman na dapat maski bakaan kaiba ko or kakampi ko, ibaan naman dahil parte man niya na sa atin na community, parte yan na populasyon. Kaya dapat kinunuman na naagko na sa akin na kakampi, dapat agko man sira share. Kaya didi, aragyan na tupad programaan, pisituit ko na banga-banga, yung mga nagitios maray, natatawan-taan. Ikadua, yung mga supporter, kung minsan ang mga nalilingawan ko, pero dayaday, pibagasan ko dahil baka isa naman kaya isa sa isang taon dapat para ma-achieve mo na maubos mo, dapat dakil. Kaya last na taon, nakapirang tupad program kami na naitao sa community. Kaya pantay-pantay kami din. Kinararamdaman mo, mga last July gay dato or after July, na-interview ta naman ika sa isyenta daw, mano na nga datong dakong proyekto mong logistical center or pibaano nga ning coliseum or whatever. Gusto kong maisyan tabi kap, uno na tabi ang status niya di, una di kinauna di ma-implementar ading nasabi ng mauyay na proyekto. Sangwan, piugat sana naman dahil actually minsan nalilingawan ko na nga na agkupalan kami niyaan. Dahil pag nagibabaan na Department of Public Works and Highways, kami po ang napipuntahan. Kaya nare-remind ako, kaya pag ako napupuntahan niya na ako mga pipakita sa akin, at the same time naman, pinag-follow up ko to. Sanguan, ang status is pending, nasa bidding pa lang, pero pending sabi niya na DPWH. Pero yung pinag-set aside ninyong appropriation para sa purchase of lot, ready na? Actually, nakabudgetan 200,000 for para sa pagbayad niya na monthly amortization. So, naka-ready lang nga dyan sa budget naman. Di man pwedeng kuunon dahil dapat pagaan pinautang kami niya na bangko, amo itong pang-amortize naman. Pero ready na kita na to? Approve na kita na yung bangko, kundi nagkakagulang problema dahil hindi naman ma-implement dyan, uno naman naragaan. Kaya di man pwedeng bakalin naman without implementing itong proposed project. Kaya piyasahan ko man na at least ako pa man agbaya panahon, diba makonsider pa man yan na DPWH na maibid and at the same time add to maitugrok sa original site as suggested. Yung dyan po di sa Purong Kasabangan? Sa Purong Kasabangan. Kaya follow up ko man sa PAMBI, follow up ko man sa agencies na okay na sa NCIP, okay na yung clearance. Sa PAMBI na lang ang agugay problema. Sana matawan man yung clearance na building. Anong naging problema sa PAMBI? Siyempre, nasa under watershed kita. Kaya agkupan agbay na piunga sira. Pero usually na piunga nila is yung kahoy, kinagkukahoy.
pero ang lugar da man kahoy. Kap, considering na 2 taon sa nabagani, basado sa batasan ni, yung ruling niya na Korte Suprema, 2 taon sa nakamong mag-serve ading mga bagong opisyal. So, una na mga mayor na proyektos, programa, aktibidades mo. Ana sa akin sa ng plataforma is continuation. Kinunong pinagparagibo ko, yung mga samo na kong piparagibo, especially pag-presentar niya ng mga culture and arts, pag-present niya na mga amin na mga ayuda or livelihood development. Pagkatapos, maawat naman maringuan quick response team niya na local disaster management niya na barangay kasi di tapi isip na ari kaso sa daw nagkaagos kasulo. Baka ready kami, baka ready man nga amin isimo man sa community pag agko mga arigyan namumu na pa yung mga paramarites. Didiyan nga amin ka isa daan sa papakasugo naman ang quick response team sa paagi niya nasanggo niya ang barangay Ingwan dahil malaka active agko kita mga bagong opisyal na kaya tataong mag-manage pag-abot sa quick response yan na mga bagaan na aktibidad, training on disaster management. Kami permin pibaha. Ikadua, environment papakasige naman ang pag-akot nin rigsang. Kaya nga nakapag-solicit kami ng another vehicle para matawan nin action kin agko nakita dumping site na maray madarataan ng mga segregated and non-segregated or mga special waste kin agko ang barangay. Ikatulo, siguro amuan nga nimpi para orgulyo naman na dapat pakasgin maray ang tiwala sa kultura ag arts. Dahil sinarapan festival sa Nguan, parang nagiluway-luway man na nagibaba ang acceptance. So papakasgin naman yung taon ang pagpresentar niya na cultural na festival na ma-awake o sa atin na community na dapat magtarabangan kita. Ikadua, kinsa na matapos na building, maabot naman magbubutang kami dyan in permanent room for museum na pinagpuunan naman kaso July. And sad pong major accomplishment to dahil nagigising paluway-luway ang acceptance na community na dapat ibalik ta yung mga nangyari niya to sa paagi ng pagpresentar ng mga datas kin pwede ako kita mga librong ibutang dyan kasi nauda na puro na lang computer, Google, pero yung libro na ida. So amo na major and then at the same time gusto naman ma-address ta ang flooding through construction of dike or drain riprap along Rinaga River. Tapi isip ko dyan, pag nabakal talaga naman and then dyan ibutang i-building, magkakaag ko kami parang ipapattern naman ito sa pamusong Saragwanan sa Manila, yung McKinley, na at least mabutangan naman in boating ang Rinaga River papunta sa lake. Isa the attraction during summertime or any time of the day, year, pwedeng gagamitin. Kaya aman mga piisip sa 2 taon, maski ka-short ng maray. Pero at sangwan kaya, ako kami project proposal na submitted sa Ako Bicol na butangan talagang
riprapping ana portion niya na Rinaga River didi sa San Buenaventura. Dahil kaya sa pagkita naman, pag inapektuhan mo to sa murumunan, baka agko problema yung mga community tago ng mga bagay. Didi na kami sa baka bagay along pabaluwas na nakin matawan kami ng pundong na taon or early next year magayon na program na maduplicate yung piba nung McKinley ano ba yan, McKinley sa Manila, pero di diyan nababano ko is boating. Dahil nga ito mga agin pa kami, sige boating naman dyan. Palibot-libot sana kami sa Rinaga River. Yung piba na niya itong suwong. And agko pa ko proposal, na isabi ko naman kay Father William, na magibutahan kami dyan, kinag ko saday sa farm plate ng simbahan, pinaka-smallest chapel, bubutangan man naman. Di kaya, basta ko na kami, ibubutang naman na chapel ni San Buenaventura and ni Pronto Socorro. Kasi nakikita naman, chapel ta, kakuha na ka seke ng maray, traffic dyan. Usually, pag ako, year-round na patingwan na examination, pag ako mga nagipunta, ka-traffic na dyan sa Tangtang. So, maybe mabutangan naman yung isad na replika ni Senior San Buenaventura na at least diyan na lang sira, makita pa nila na beauty niya na Lake Buhi. So, baga na napimaut ko na program within the next 2 years. Kasi, amo naman na di pinaka-ultimo ko, ibuhos ko na esperso naman, ipakiusipan ko council, na suportaran lang ako, mag-anap kami ng mga sponsors outside. Pwede maitauta sa luwas ng Pilipinas, programaan, nakikita man nila magayon, kaya program, di man sila ni duwa-duwang magtabang. Kaya ako naniniwala na sa paagi lang nin pakiusip sa mga taga San Buenaventura at sa mga nakakabisto sa atin na baka taga San Buena, nitabang sira. Kaya amuan na major programs, projects na sana mabuksan ko and then ipakontinue ko na lang pag hindi matapos. Kasi na less than 1 year. Actually, nagpo na kami, baka October man mag-election, na year, 2 years. Kaya amo na po na gusto kong mangyari, na programaan, sana ma-achieve ko na mabutangan dyan. Dahil di man ako naniniwala na every time or every day, nagibaha na San Buenaventura. Sangwan baha San Buena. Nagparauran baha. Kaya naniniwala ako na sana mataas-taasan, elevate lang agbay, baka okay na. Si tabagang padago sa Cap Art na buka ikakaalyado ni Mayor Lacoste, ni Congressman Migs, lalo na si Governor Villafuerte. So, paano mo mapupursigiya din sa imong mga mauyay na proyekto kin di ka makaayat sa kanda ning asistensya? Unong masasabi mo niya di? Ako, once already din na-renew yung contract ko sa Barangay San Buenaventura through community, sa community na-renew ko. Siguro da man ako supag, di man ako masupag na magrani kay Mayor, kay Congressman, kay Governor, para mag-ayatabang. Da man magda sa akin, ako magsurat. Siguro di man ako narasimbagan, da man problema siguro. Pero mag-try lang ako na sana tabangan man kami. Dahil party ba kami niya na province, party kami niya na district, party man kami niya na banwaan. Kaya nag-iasa man ako na ako man kaalyado, siguro basta mga suggestion ko baka man kontra sa kanda, siguro di man kaya magduwa-duwang i-offer man sa kandang
assistance sa paginin pagtabang sa community. Baka na lang sa akin, sa community na lang. Unoy ka magilabanan sa bilang presidente niya Liga ng mga Barangay? Basta ako kaya, dati na ba ako nagparalaban to pa? Kaya nga ni yung piparaisipan ko, kinako naman sana, tayo maglaban. Kadipisil na maglaban din solo. So, as part niya na Liga ng mga Barangay, i-offer ko na lang na service ko bilang fiscalizer sa magiging administrasyon niya na Liga ng mga Barangay. Dahil di man ako naniniwala na maski ako solo-solo, talagang constructive man na sa akin na kritisismo sa kanda, di man gayud magduwa-duwa isip sira. Kaya ako sa sanguan, da man sa isipan ko na lumaban dahil ang problema is solo naman sa nagayad ako or ako man ako kay ba isa duwa baka malarait man kami na lang siguro ang nagigibo naman magboto and then after niyan di mag-support kinakikita ko man sala tiyawen okay bagaan lang na sa akin. Champion na bagay kang kapitan ani after 2 years. Da naman ni ka graduar na kin baga sa pisabi. Unoy ka magilabanan ning municipal kagawad, vice mayor or kinuno sa 2025? Siguro amo ang pisabi na kindidiya na sa kanila ako magsabi. Sanguan ang napiisip ko is matapos ko ang term ko as punong barangay niya San Buenaventura with a flying color. Sana matriplicate ko kin pwede ng 1 hanggang 24 o 25 matriplicate ko sa akin ng mga accomplishments. Di lang kaya ako ni para boses basta kin uno na didiyan napapag-usipan man niya na council with the support of the community amo lang nga na pi-aspirar ko. Pero sa pag-aspirar sa itaas niya na punong barangay siguro amo ang pisabi na nasa hanging pa kita pa time di pa nga ni kami nakakaduang aldaw sa as punong barangay. Kaso ni birilangan Kap Art yung eleksyon ani yuga bi adto ako sa Buhi North Central School tapi monitor ko nga ni ka at the same time yung Santa Elena siguro baga sana usa duwa o tulo narangag ko na ata ikagana na mamundo sira uno kamo ta mamundo gana na si Kap Art ni iriyawan nga ni baga adto sa mga presinto ana problema kaya ngaya babayan ang ya kami niya pa Canada na gaw na di ka usto Kap. Sa kaustuan sabihan ta na agko man invitation sa nguan dahil siyempre adto yung duwang agin ko nag-retire na yun sa akin na sugid pero actually di ko man babayan na barangay dahil malasipag sa community nagpa-champion sa nako pagkatapos babayan ko. So, after 2 years siguro na mamumo na yun sa akin na sugid magsusunod na lang siguro ako. Uno ana sa imong tip o advice sa mga bagong mailihir na punong barangay, barangay kagawad didi sa baga sana sa San Buena hindi sa Banwaan tanganing ma-achieve man nira adto nga na-achieve mo bilang usad sa pinakamaustik awardee didi sa Kabikulan. Isad lang naman na para sabi ko sa mga barangay officials naman didi. Kinuno na gusto mo, ipatupad mo. Kinuno man na gusto mo, i-propose mo sa council. Kasi, di naman ikanibalikin dyan. Arag sa akin, amuanan na sa akin na piparaisip, magpuna ko kaso 2002, maging kapitan. Gusto ko, kinuno na isipan ko, dapat mai-achieve ko di, maipadagos ko di. Dahil, magsisisi ka, pag ika, daan na sa posisyon. Or nakalampas sa imo itong nagsunod sa imo. Kaya ako di ko gusto na gusto kong mangyaring one amadi pagkatapos pabayaan ko hindi.
ano gusto ko ma-achieve ko. Ano example ko diyan, ano Sinarapan Festival. Ngadtong pagluog ko kaso 2002, amo na ang mga proposal ko. Ikaduha, maipresentar ko ang street dance contest amo man baga na nalabor niya na ano din niya na festival. Ikaduha, adtong mga military parade. Amo to pipareisip ko papaano ako makadara din contest na rigyan. And then bigla na nag-offer yung B Parcel. Tinanggap ko tulo sa to talagang gusto ko. Maski hindi kaya nag-outsource kami. Kaya amo na number one na advice ko sa mga barangay officials, urog na punong barangay. Kinuno na gusto mong ipatupad, sikapin mo na maipatupad. Urog na sa pero dapat itama mo. Dahil di man pwede na magpatupad ka na baka tama. Gusto kong mangyari or gusto kong sasabihin yan is di mo na pagparaatin na isad na susunod na official mo among magpadagos yan. Magsisi ka talaga. Maray pa nga nasasabihin baga maray pa nga pinadagos ko to kaya ko man. So bagaan lang po sa akin advice na kinuno man na gusto ninyo orog ng mga barangay kagawad, i-propose mo sa council. Maybe madagdagan pa na proposal mo, magiging perfect. May implementar niya na punong barangay. Sa mga punong barangay man, see to it na talagang primero, ang ingrediente niya na seal of good local governance is dapat sa imong budget is perfect or dapat on time maisubmit mo. Ikaduha, sa environment. Ikatulo, sa good governance. Kinpaon mo pakarayan, dapat full sa imong kaisipan na ma-implement kinuno man na gusto mo. Kaya siguro ako sa nguwan, amo na lang na pag-asa ko adin 2 taon na di ma-achieve ko mas mapunan ko lang isad na project na makabitang diyan isad na building na diyan mo na makukuha nga amin na serbisyo yan na barangay pati culture and religious. Para maka-achieve ning award, para makasurvive sa politika, dapat sa dakapitan uno na pag-uugali o na karakter. Sa akin na karakter ko is kita mambaga na maski ako piparamuda na never ko simbagan. Actually minsan magbasay ka o mag-unga-ungay ka sa leeg niya ding corridor mga kaibang ko didi. Nagagasa na ko yan. Grabe na gaya na feeling ko pero hindi ko man na-express sa kagasan. Dahil ako minsan kaya pag ako nagasa orog nakasabi akong labi-labi after 6 minutes, after a minute to 3 hanggang 5 minutes, nagisisi tulos ako. Ano daw taginibukad to? Pag nagagasan ko ng mga empleyado didi, nag-repent tulos ako. At parang grabe na ipiisip ko tulos sa ano ta nagasan ko to. Baga kaya ako, para makasurvive, siguro baga di. And then at the same time, siyempre, serbisyo mo. Di mo man paglingawan na service number 1. Baka sa naman na naugali. Dahil naugali, usad sanaan. Pero yung tamang serbisyo mo sa barangay, imagine, 7 o'clock din ako sa barangay hall. Nagyalin kami, minsan talaga 5 o'clock. Magkaiba-iba kami. Minsan 7 o'clock na, or kinag ko mga RAS na reporting sa DILG, alas 7, alas 8, di pa kami. Kaya, official holiday, Saturday, Sunday, di kami. Kaya nga pag nagipunta diyan ng mga taga-ibang barangay, ay maray ka mo di pa. Aman mga sasabihin, agko ka mo sidula, di sira ni bakal. Dahil Saturday, Sunday, bukas kami. Amuan na ng mga serbisyo niya na barangay naman. Dahil nagisuko na ng mga sekretary ko, treasurer. Grabe man niya. Nga nakapabayain na, natural na, ni-serbisyo kita. 24/7 baga nga naka na barangay. Di kita mag-indi. Kapag uminindi ka, magpaki na kita, na mag-aralin na kita. Amo man ang challenges ko sa kanda.
Kaya ang mga na ipakita ko na nibaba kami diyan, madlum na talaga. Kaya yung mga nakakakita diyan mag-interview ka, talagang tunay puan. Pati nadadamay na lugod ang mga kagawad. Hanggang midnight diyan kami sa tanod. Pialalayan naman ng barangay tanod. Maski atong kagawad na babae, si Kagawad Mafi, Kagawad Loy, alos entero lugod diyan. Kinako diyan, nga minaan diyan ipunta na. Di diyan niya, amo ang pisabi na follow the leader siguro. Kaya amo na sikreto naman didi na maski pa luway-luway boses, pa kinsa ko pa miki-miki man antong parang di makabari nin sabi nga niyo kamuting ito na di mabari. Pero talagang tama na kintalay kang gusto magserbisyo, full na dapat i-implement mo sa diri mo. Baka man na maski ako na pimati, kami nga ni amo pisabi na maski ni ubo-ubo di pa nagikalag na mga payo niya di pa di man ako pibayan. Actually di man ako nira pibayan. Pag di ako di manaan. Kaya mo ang pisabing follow the leader. Kaya ako naman nasa pagsakanda nga nang pauli na kita. So that's amo na public service ni Kapitan Art Labadia. Madali na baga Christmas, uno naman na napakulo mo sa San Buenang na Pasko. Simpleng marayan na presentation niya barangay. Natatalang lang kami yan na pag-uuran, hindi naka-decorate. Pero ako kami mga presentation sa kalye, usual presentation, and at the same time, ibabalik naman niya itong Christmas village dyan sa Duang Kalye, sa Zone 6, sa Ambrosio Street, and then Trinidad Street. So, abangan po ninyo na magkakago kita fireworks display yan na pizza 15. Simultaneous siguro niya na ibang barangay. Kasi agko kami meetings, preliminary meetings na yung nagkatulong barangay na parang magsasabay-sabay kami. Magpuon sa San Pedro, papunta San Pascual, San Buena, Santa Elena, Santa Clara, or magbit nga sa San Roque and then magtatapos sa Santa Clara. Ana presentation, ana simultaneous na pailaw niya na sa amin na niya sa atin na barangay, orog na poblasyon barangay. Kaya siguro abangan lang ninyo na agkumang kami i-propose sa barangay na itong choir contest, yung Christmas choir contest, ipapadagos, and then the usual gift giving sa nga na constituents or household na barangay, magkakago kami gigibuan na gift giving during Christmas Day. Kaya agbayad na oras na lang, di sana nakaka-prepare marayan ng mga barangays, ang mga barangay naman, officials, kasi garabihan na pauran pa. Pero siguro come December 1, makikita ninyo na busy naman na barangay ta sa na Christmas presentation niya na maustik na lugar. Baka agupay ka gustong idagdag no informasyon o kaya unong gusto mong ipaabot na mensahe sa mga taga San Buena ag sa Banwa Buhi. Sa akin na mga nasasakupan ng community, constituents, siguro asahan ninyo na sa loob na ding 2 taon, full sa amin na serbisyo, from Monday to Sunday, from 7 o'clock hanggang agko pa kami kliyente na didiyan na serbisyo niya na sa amin na barangay. Ikadua, gusto kong kunon man na di opportunity na magpasalamat sa nga mi na mga nagtabang sa amin, maski yung nga mi na taga San Buenaventura, orog na sabihin ta 75% ibinagboto ko ninyo. Dahil atong boto ko overwhelming na maski uno pang sabihin, dako yung support na itinaw ninyo.
compared sa amin na mga lotsada ko sa politika sa barangay. Kaya nagipasalamat ako sa inyo amin na maski puro pauno, ida ako pitao kin unuman kindi ana iti tao ko sana sa inyo, serbisyo. Serbisyong maustik ni Kapitan Art Labadia. And sa amin man na nagirengeg, salamat man sa pag-antabay, sa pag-appreciate, iyo sa akin ng mga naginibuan sa amin na barangay, maski nakaka-extend sa inyo. Dahil sanguan, pigat-igat man naman na request niya na ibang barangay na gusto man nila maging sister barangay kami para ma-share man naman sa inyo na best practices niya na sa man na maustik na lugar na San Buenaventura. Sa akin man na sangaran man niya na sa akin pamilya, ana sa man na pagpasalamat. Primero sa former Kagawad Ting Villadares sa pag-appreciate or sa pag-invite sa akin na ma-interview akong wanagabi sa kanyang Isyanta daw program live on Facebook. So sa inyo amin, Diyos maray nagabi and God bless us all.